Go. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus, at sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, luwalhatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay luwalhatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapahamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong tinugo sa mga bagay si Jesucristo. Nilulhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, luwalhatiin mo ko sa iyo rin ng kalwalhati ang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap, at nakilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwalang ikaw ang nagsugo sa akin. Idinadalain ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalain ko, kundi ang mga sa akin ay ibinigay mo, sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririyan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, upang sila'y maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga ibinigay mo sa akin, at sila'y binantayan ko, at saman sa kanila'y walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at kinapuot sa sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Hindi ko dinadalain na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanilin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila'y naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita. Upang silang lahat ay maging isa, na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang ang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang lahatiang sa akin ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila ay maging isa, na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ikaw ay sa akin, upang sila ay malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila ay iyong inibig, na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong maibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako'y iyong inibig, bago natatag ang sanglibutan. O Amang Banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita at nakikilala ng mga ito na ikaw ang nagsugo sa akin. At pinakikilala ko sa kanila ang iyong pangalan at ipagkikilala ko
upang ang pag-ibig niya sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila. Ah, Igwa pong kayang luwa lunggob na ko po magumpisyata na. Manalangin tamo po mamaya pa tamo. Banalaig pami muna po pasalamatan dakang alang hanggang kapupusan pabalasang kariyampagkalubo pong pagkabiyeke kami ang pong sikanan kingkilob na po ning aldaw-aldaw. Igpangin nga ba kay ti Diyos ko Piras kaya nga pong kapayapan kaya ni santuaryo nga ito yung kaya kampayapanwanan sa narugo makanya merugong di na sapat apami bata imbalang metong kaya kami nga ba kay ti Diyos ko. Igpangin rugong mag-aral kami, himbiyan na ning eskwelahan sana po Diyos ko ganap miya sa pong pamalahan din kaya kayang balang sarili ang pong kasipan ng abak bang puryanda ka ampong pamintuan ng kaya kang pangay espiritu ang pong king katutuan. Igpasa na rugo tulutan mo kabang pagkalubanan mo kaya rugumbi ampong sikanan kaya tiking yato Diyos ko sa rugo ibiyamongan po kaya kaming kiking sablang pamangailangan karing kaya kaming balang di ban kanita igpayar gumalyaring manatili kita pong kasangkanan karing kekeng balang sarili. Igpangin nga ba kay ti Diyos ko magparati po sana igpaitan kaya kang upaya ang pong kalam karing kekeng balang puso ang pong kaisipan ng ngabak Diyos ko bang pag-aralan na po din kekeng pakasang pag-aralan ng nga ba kay ti pa sana po makanyala kong mirapo karing tulang na po rin kekeng puso ang pong kaisipan ng nga ba kay ti Diyos ko sana rugo tulutan mo ngini nga ba kay tiki nga pong sablang may kakapatad malibat po ka rin sablang mga intang sabla pong kainakan sablang membro sabla pong manungkulan Diyos ko sana rugo diyan may kaya nga pong sapata pa may bataong pong pamagkusa karinting kami pong tungkulan kaya kabaki ka rin gumalyaring mga sadyat karinting kami pegit ang wana nakatungkutan kaya ka igpa ngini pong pinanditay ti Diyos ko malibat po ka rin pinili mo ka rin dakal Diyos ko sana ragulok ngayon po luklukan diya po itang kaya kang upaya ang po ang kalam sana raguing pa itang kaya kang pamani muna yarugong malyaring manatili ngayon nga ba kay ti Diyos ko makanya niya sa arugong ay bating tingtingkap ng tungkulan ban kanita Diyos ko itang kaya kang pangapong Espiritu Santo ya pong turo ang pong tumayit kaya kami ngayon nga ba bano pong ituro din paralan na kaya kaming gagawan karing agami pang daratang Diyos ko ang gana po kaya nga pong sablang may kakapatad ngayon nga ba kayo tinong ninuman sargo itang mimina pong mangay na kaya kami Diyos ko patukuran mo kaya nga sargo kitang mayapaya mong gamat baki argo malyaring manatiling tatalagad manatiling maminto ka rin bure mo ipangin nga ba kayo ti Diyos ko sana rugo yung balang metong kaya kami pa dyan may kaya rugong sapat kabias nan banting mo payang lalong mahigit makanyang kaya pang lumakad matulid ang pong maminto ka rin bure mo Ipangin nga ba kay tigpa Diyos ko yung mapinog minupugi siya ng salya sayan sambit lang ding balang nalaman daring kaya kayang puso ampong kaisipan nga nga ba kay ti Diyos ko sa rago makanya mo puntang kapan at makanyan mineman puntang kapan tambanal mong upaya ampong kalam malibat ng yeni ang gamang puking wakas iyan nasa po. Salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang nauukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita, materya, sa daigdigang hindi nakikita, Espiritu, sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang pansariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitahin ay nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakilala ng mediuminidad.
King pelalong bunga ingkalam ke kayo salamat o balen kong atiyo mulit pasibayo at ke tidisan ko king bayo yang samban ing maestrong geno king pangakatutuan hampong espiritu ikong sabla ngeni wasanga na kayo ning ginong maestro pakikwa na niyo sabiwang bunga itiyo paltoyo kasalpan tayanan keko mayakito nga nalalong lili ni saneng atiyo ing mesabing sango bang lalong lon tuwo kareti ng bunga painto na ning Ginoo magpakabias ako o sa sambang reino nga naitang sanga king bunga alaya nga namaputot iyo king apimiyog sa'yo ikong sabla toleng tingan yelo detinang amano ning Dios papabiena king pakiramdam iyo manwa lang tawo ikong sabla
kaso long lento ke kayo may papa matawad lareng sariliyo may papagbante ko kayo ikungon uling mikakapa tad me batyo kungon mituturuanan kong mayapitigawan nung ating matudtod gigisingi ko ngan bakong miyabe-yabe minto kong dapal panawon ako kuyod nemon karing sariliyo bangke kayong gawan kabang apyo'y ngaldo momento na kongon wapin na kakitiyo ampang mo tatangal king paniman maniyo babatyo yongan nung nang maliliori ya tuyong karinan wapeneng kaguluan wala darakal neningi kong sabla at daramdaman iyo ing banal ay aral o pakikwa na niyo ikayo nasana ing maging panulo sakit ng daralan yatong tuknangan iyo wapinitang danok ngeni mo tatangal miyo yaliwang sigla ya tuatiw neyan
panalangin ko. Kayo'y ikongan king bayong ayampot do ano pa daratang mamagsikap kayo mamanyasat kayo king pamanggalona ning man walang tawa kasalpon tayonan ikanay mabatya nenang mepili king lagyo ning Ginoo wapili na kayo at mapili ko pa panyatang ningalda Ginoo lagyo na anyay kong sabla ko'y ngadwana maminto Ginoo lagyo na dakala salamat o balen kong atiyo soblang manungkulan at angga na membro miyabeya bekopin pay naning lobyo nune magpakasi kan ko king kalamo kay bati lareti ring det kong kasaywan king pa meteponiyo salamat adakal king pa magkapilit king pa manuparan wadatang saingaldo ke kayo ng kamtan dinganggong buriyo king lagyo ning Ginoo paliyeng nabena ke ko'y ngulit ko magpakabiya sa kong ganap kanyang Kristo wapin parating mo kasadya kong atiyo Dios en bendición que colo lo cuanio mo tuampon ana
pangalan mo ako'y tunay na mananalig. Sa kapangyarihan mo'y walang makadadahi. O aming Diyos, sa'yo umaawi. Kami sumasamba sa diwa ng iyong kabanalan. Iaalay sa iyo'y buong karangalan. Ang lahat ng kapurihan sa'yo nagkalaan. Pupurihin ka, Panginoon. Nagwalatian mo'y sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming sasaysay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Aming Diyos, sa'yo umaawi. Kami sumasamba sa diwa ng iyong kabanalan. Iaalay sa iyo'y buong karangalan. Ang lahat ng kapurihan sa'yo nagkalaan. Pupurihin ka, Panginoon. Nagwalatian mo'y sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming isasaysay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Pupurihin ka, Panginoon. Nagwalatian mo'y sa habang panahon. Ang iyong mga gawa ay aming sasaysay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Ang dakilang ngalan mo, Jesus, itataas sa aming buhay. Hello. Hello, hello. Hello. Ang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang una pong inaabot ko ngayong umagang ito, mga minamahal po naming magulang at kapatid sa pananampalataya, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Umabot na naman po ang pagkakataon upang magkaroon ako ng tsansa na mag-aral ulit sa eskwelahan ng buhay. Tayo pong lahat ay mag-aaral sa eskwelahan ng buhay kung saan pinag-aaralan po natin kung paano po maliligtas ang espiritong nananaan sa ating bawat isa. Meron po tayong tema o paksa na pag-aaralan sa umaga pong ito, isa pong napakahalagang tema na dapat po nating pag-aralan. Ganito po ang nakasaad sa ating paksa: ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid
sa mata ng Diyos. Totoo po ba yon? Na tayong lahat ay pantay-pantay? Totoo po na tayong lahat ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Sa papaano pong paraan? Tignan niyo po ang ustisya at ang katuwiran ng ating Panginoon. Titignan po natin sa natural na nakikita natin. Meron po bang ipinanganak sa atin na merong damit? Tayo pong lahat ay ipinanganak na walang damit. Ibig pong sabihin, pantay-pantay tayo sa pagmamahal ng ating Panginoon. Ika nga ng nasusulat, hubo tayo ng isinilang, mamamatay din po tayong walang dala o walang damit. Di naman po nating masasabing yung barong na pinasusuot sa atin ay dadalhin natin yun, hindi po. Maiiwan po yun kung saan tayo inilagak. Ang katawang espiritu ay babalik kung paanong ibinigay ng ating Panginoon. Ganun po ang pagmamahal sa atin ng ating Panginoon, kung kaya't ang bawat isa sa atin ay nag-aaral upang sa gayon ay makilala natin ang kanyang tunay na ustisya at ang kanyang katuwiran. Basahin po natin ang ating referensya dito po sa Efeso Kapitulo 4, versikulo 4 hanggang 6, ganito po ang nakasaad, may isang katawan. Tayo po ba ay may isang katawan? Sino pong may dalawang katawan sa atin? Wala po. Tayo ay may isang katawan at isang espiritu, gaya naman ng pagkatawag sa inyo sa isang pag-asa ng pagtawag sa inyo. 5. Isang Panginoon, isang pananampalataya, isang bautismo. Sino pong merong dalawang Panginoon sa atin? Ibig pong sabihin, pantay-pantay po tayo. Anak po tayo ng ating Diyos na may kapal. Meron po tayong isang pananampalataya at isang bautismo sa pagkilala ng katuruan at pagtanggap natin kay Kristo Jesus sa ating mga puso. Sa ganito pong nakasaad, isang Diyos at Ama ng lahat, na siyang suma sa ibabaw sa lahat at sumasa lahat at nasa lahat. Ibig pong sabihin, tayo pong lahat ay magkakapatid. Ang ating Ama ay ang ating Panginoon. Kaya nga, ganun na lamang ang pagmamahal niya sa atin, dahil ang kanyang anak na bugtong ay binigay. Kanino? Sa isang tao lang ba? Sa lahat po ng tao. Ganun po ang pag-ibig ng ating Panginoon. Pantay-pantay. Pero, alam ko pong meron tayong tanong sa ating kaisipan. Kung bakit merong mayaman at merong pong mahirap? Bakit po kaya merong mayaman at merong mahirap? Balikan po natin. Kung lahat po kaya ng taong mayaman, anong mangyayari? Lahat po tayo mayaman. Ano pong mangyayari? Hindi rin po tayo kakain kasi po wala nang magtatrabaho. Kung lahat ng tao ay mahirap, ganun din po yun. Kasi wala siyang gagamiting pera upang magtanim. Kaya nga ang pagmamahal ng Diyos ay pantay-pantay na ibinigay niya ang lahat ng bagay. Merong mayaman, merong mahirap,
merong babae, merong lalaki. Kaya nga, tayo pong lahat ay iisa sa pagmamahal ng ating Panginoon. Kung minsan po, bakit yung iba may karamdaman, yung iba wala? Ano pong gagawin ng mga manggagamot kung walang may karamdaman? Tayo po ay nakikiisa sa tuntunin ng ating Panginoon. Bilang mga magkakapatid sa pananampalataya, ano po ang dapat po nating gawin? Sabi nga ng banal na batlaya, kailangan daw magturuan tayo. Kung sinong nagkakamali, turuan po natin. Kung sino pong natutulog, sama-sama po tayong gumising. Ano po ang gagawin natin ngayong tayong lahat ay magkakapatid sa mata ng Diyos? Nasusulat po dito sa Awit Kapitulo 133, versikulo 1, ganito po ang nakasaad, masdan ninyo na pagkabuti at pagkaligaya sa mga magkakapatid na magsitaang magkakasama sa pagkakaisa. Ganun po pala, na sa pamamagitan ng ating pagkakaisa at pagsasama-sama, tayo po ay nagiging maligaya. At ito ang napakabuti po nating gawin. Dahil ito po ang turo ng ating Panginoon, ang magmahalan po tayong lahat. At sinabi din po ng banal na batlaya, abang meron pong araw, magtrabaho po tayo. Mamayang gabi, wag na po, kasi wala ng araw. Ganun po ba yon? Nasusulat po sa Santiago Kapitulo 4, versikulo 14. Santiago Kapitulo 4, versikulo 14. Kayo nga'y hindi nakaalam ng mangyayari bukas. Ano ang inyong buhay? Kayo nga'y isang singaw na sa sandaling panahon ay lumilitaw at pagdakay napapawi. Dahil hindi po natin alam ang araw nating bukas. Kaya sinabi ng ating banal na batlaya na abang may araw, magtrabaho tayo, abang meron pa po tayong buhay. Gawin po natin ang ating tungkulin sa ating Panginoon. Dahil di po natin alam, sa kabila ng bukas, ay wala na po tayong buhay. O wala nang buhay ang ating katawang laman. Habang pong meron tayong pagkakataon, samantalayin po natin ang ibinigay na pagkakataon ng ating Panginoon upang sa gayon gawin natin ang nararapat, ang tungkulin na ibinigay at iniyatang sa ating mga balikat. Kaya nga po, tayong lahat ay mga mahalan dahil tayong lahat ay mahal ng Diyos. At tayo pong lahat ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng ating Panginoon. Isang magandang umaga po sa ating lahat at ang oras po ay ibinabalik ko na. Bago po ako mag-umpisa, paintulutan niyo po akong magsalita ng Kapampangan kasi po di ko po gamat. Di ko po may explain ng masalis eh. Baka ako'y makakakak. Muna po, ayabot kaya po yung maya pa abang kaya kong kalupa kong makipag-aral. Muna kin Diyos, kadwa kaya kayo po.
Intematan po, ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Opo, pantay-pantay ta po king mata ng Diyos. Pero po keting yatong IT, eta po pantay-pantay. Ating pong masanting, ating pong malago, ating matuling, ating maputi, ating malati mata, ating madagul. Para kako, nung ala pong masanting o matsura, nung ala pong matsura, ala pong masanting ako rin. Nyapin, mapala dyan matsura. Nung yung matsura, elon to, ing masanting. At kini pong dumako ko po kining kaya tamang referensya, kining 4:4:7, sundo kaya po. Efeso 4:4:7. Kaya po 7. Nadapwat ang bawat isa sa atin ay binigyan ng biyaya yaon sa sukat na kaloob ni Kristo. Kaloob po. Kaloob na Timo, nung may panganak kang bulag, siguro dati ginamit mo kaya kang mata, king eus to. Nyapin may panganak kang bulag. Kaya po, ating mahirap, ating mayaman. Pero mas buri kaya po yung may panganak ko king mahirap. Walang pong potang mangan kayo. Potang may anak kong almusal. Potang pagtuan. Diyos ko, nano pong kanan mi, king patingapon. Pero nung makwalta ka, mo na sabihan na, Diyos ko, nano pong kanang ko. Isabyan mo, salwang kitang makanta, salwang king makanta. Yapin po, mas masanting may panganak kang kalulo. Kita mo po, dakal salamat. Magandang umaga po. Napakatipid po ng ating mga speaker. Gumamit lang po sila ng 15 minutes yata. Dalawa po silang nagsalita. But napakatipid po ang kanilang binigay na pag-aaral sa atin. Subalit po ay napakatimbang. Dahil nga po yan, kung minsan anuhin po natin na yung ating pagsasalita, pakahaba-haba ho natin, pero kung minsan po, hindi naman po natin naintindihan kung minsan. Mahinam na rin po kung minsan yung maikli lang po yung kanilang sinabi, pero malinaw po na nakuha natin, no? Pero ganun pa man po, marami pa ang oras. Yung ating mga kapatid na pwede pang makapagsalita po sa harapan, ay bibigyan din po natin ng pagkakataon, lalo na po yung nasa itaas. Yung nag-abroad po, siyempre babawi po sila. Yung kapatid po natin na si Brother Joey, nakita ko, pag nandito po ito, talagang mabibigyan ng oras. Bigyan ho natin siya ng oras. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating pong nag-iisang Panginoon Diyos at sa inyong minamahal po naming mga magulang at kapatid sa pananampalataya. Narinig po natin ang dinala ng banal na batlaya. At sana po isa ho tayo sa mga sanga na nagdadala ng bunga. Alam niyo po, napakaganda po sa isang mananampalataya, lalo na sa ating mga magulang, kung ang ating pong pamilya ay kasama po nating naglilingkod o kasama po nating tumutupad sa ating mga tungkulin. Sapagkat ano ang sabi ng banal na batlaya kanina, sabi na po king Kapampangan na tapo kanong yung magdalang bunga, makutod ya, at masilabya king api. So, lahat po ng hindi nagdadala ng bunga, ito ay mapuputol at ito ay ilalagay sa apoy. Ganyan po tayo, ganyan po kahalaga sa ating ang mga ang panuntunan ng ating Panginoon, sapagkat
Sa mga bagay po na ito, nagiging mabuting talasalpantaya po tayo, mananampalataya sa pamamagitan po ng mga aral o turo ng mga banal na batlaya na ipinararating sa atin. Sa ganung paraan na ituturo po natin sa ating mga kapamilya yung mga mabubuting bagay na dapat taglayin po ng isang mananampalataya. Lalong-lalo na po sa ating mga anak. Alam niyo po, iba na yung panahon ngayon. Masyadong agresibo po yung mga kabataan ngayon. Kung napanood niyo po yung balita lately sa mga television, ano po yun, teenager lang po. Ano ang ginawa niya sa kapwa niya teenager? Napatay niya po. Ganon ka-agresibo ang mga kabataan po sa panahon natin ngayon. Kung hindi po natin sila aakayin sa mga ganitong panuntunan, hindi po natin sila isinasama, baka po hindi po natin alam, masama sila sa mga kaibigan na hindi karapat-dapat. Kaya po, pilit pong ipinababatid sa atin ng mga banal na espiritu pag dumarating sila na kung pwede, kasama po natin ang ating mga pamilya, lalong-lalo na po yung ating mga anak, para po tayo yung mga sanga na mayroong bunga. Sapagkat sa ating pong araw na ito, meron ho tayong temang o tinapay ng buhay na pwedeng paghati-hatian po natin. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Alam niyo po, yung mata ng Panginoon, hindi po nagtataglay ng anong tawag doon? Ayaw po ma'am niya favoritism king kaya katamongan. Tayong lahat po sa kanyang paningin ay pantay-pantay, mahirap ka man o mayaman. Lahat po tayo, kahit mayaman ka, pwede ka magkasakit. Hindi lang po yung mahihirap ang nagkakasakit. At hindi lang po sa isang tao niya binibigay yung kanyang pag-ibig. Sapagkat dahil po sa kanyang pag-ibig sa atin, ibinigay po ang kanyang bugtong na anak. Ibinigay po niya ang kanyang bugtong na anak upang tayo ay maligtas. Ganun po tayo kamahal ng ating Panginoon. Sapagkat tayo ay kanyang mga anak, hindi po siya nagtataglay ng pagtatangi. Hindi po siya na mas mahal niya si ganito, mas mahal niya si ganyan. Hindi niya gaano mahal si ganito. Lahat po tayo, kung ano man po yung nararanasan natin sa buhay natin ngayon, lahat po yun ay ibinibigay sa lahat ng tao. Hindi lang po ikaw yung nakakaranas ng ganito. Alam po natin kung wala po tayong power na bumili ng ganito, wag po tayong mainggit dun sa isa na kayang bumili ng ganito. Kung hindi man po tayo nakakabili ng magagarang sasakyan, wag po tayong mainggit sapagkat hindi po sa mga bagay na ganyan tinitignan ng Panginoon ang bawat puso ng tao. Ang bawat tao, kundi tinitignan niya po yung kanyang puso at kalooban. Kung ano po yung pwedeng ibigay ng tao sa kanya. Hindi po yung kung ano lang po yung magpapasaya sa tao. Ganun po tayo. Ganun po tayo tinitignan ng Panginoon. Hindi po siya nagtatangi kanino man. Kung nakakaranas man po tayo ng mga pagsubok, yun po ay siguro dahil gusto lang po tayong maging matatag sa buhay. Gusto niya lang po tayong maging matibay yung ating pananampalataya sa Kanya. Wag po tayong masiraan ng loob kung nagkakaroon man tayo ng matinding pagsubok sa ating buhay. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos sa ating lahat ay pantay-pantay. Wala po siyang kinikilingan. Yun lamang po at magandang umaga po sa ating lahat. Ay ako po magkapampangan na ako umupo. Yang muna po kin Diyos. Kadwa kayong pingariguan pong kapatid. Tutugi kagurutan ng Kristo, maminto ka rin kayang amano. Maya payabak po kay katamo. Yang nuwanti kaulagay ang lugod na ng Diyos kay katamo. Potang kakit na kay katamo yung gagawan tala rin kay katamong tungkulan kay nga pong Ginoo. Pagkaluban na nakatamo.
eman po kayong pibandyan, maulagay yung pagkalob na ng Diyos kaya katamo diri na nakatang sampung siganan biye. Bata mong makagawa ka rin kayang tungkulan. Masanting yan po yung kaya katamong tema. Pante-pante mo kinlugod na ng Diyos. Pero yung kayang pibandyan di na yung buri ng dinan. Eyo po sasabihan kaya kami o karing balang metong kaya katamo yung atin niyang sakyan atin lang pera. Ali po. Lalawing Diyos ang kiyang ating kang sakyan nung gagawa mo rin ang tungkulan na parapat na kaya ka panuwana na po rin Diyos. Ang kiyang alakang pera, alakang sakyan nung gagawa mo la panuwana na ka naman po ni nga pong Ginoo. Kalupa na po ni nga sabi na ng kaya katamong kapatid, po nga gagawa tala ng kiyakatamong tungkulan, lalong-lalo na kagumtala ng kiyakatamong pamilya na pong kanyaman. Kanita, apapatulataying Diyos. Asasabi tamo king kiyakatang sarili, ing tutuya ing kiyakatang kasalpantayanan at ikyan. Sorry po karet ang era pa kaya bereng pamilyayo po at abalayo sugatan na kayo ali po. At yung pong oras na panahon ng po nga kaya biyula naman. Di ako, dito ka patutukin ka na akong biyuling delanan ko king minunang aldo. Apat lapure nga na ako, kaya biya ko rin atlo. Ing metong taratong tugi ka maglubya na kata muna na kayo. Taratong simba kata muna na kayo. Hinawad ko king Diyos dating aldo sana. Bakong lalo nga gawain tungkulan ko sana kaya beke. Awiyang po yung itong lalaki. Ngini po ito nga ako sinimbay ako migpulong yung gwardya ko. Gusto pong sinabi kong muna na kayo. Yung ko simba ngayon. Ninano na naman itatang ko, anak ang mana. O bata na bisang simba po niyang yako pa. Yan ako patagutan no ba't ngini sinimba ko yan naman yung tutok nang. Anyapin po masanting ka rin kaya katamong laman. Ating metong o kaya katamo yung papagbante, pota po nga kalingmantayin kaya katang tungkulan nating gigising. Kanya-kanyang obra. Kanya-kanyang pamangawa kaya katamong tungkulan. Lawin niya po yung kaya katamong kapatid na kayanakan, sabi na, maswelo yan, nung kaya binuon rin kapatid ng pumpengar, nang hindi po may yakit tawran, kaya tsuabe na lang naman ini. Etala po bigla, bane. Tantunggal di, ababalo da, pag-aralan da, maswelo tamo. At ngayon, dakala rin ba yung matakanako, naburi kong sabi na, dating sisimba kaya katamo, pero salamat kin Diyos, kaya biatala, king katang pamanyabat pamanupat king katang tungkulan. Sabi na ni Manal din, yaing wake, ita mo rin siya nga. Dimbalang siya nga magdalang bunga na pupututan na, at dimbalang siya nga magdalang bunga nilinisana. Tutuya po ita pengari ko ang puwang kapatid. Ita mo nga sa lukuyan ngini, mananaman, halimbawa ka rin kaya katamong kenang kaya katang mula. Pota punti na naman tantanaman isto ngayon may mga di nan tayo pa panaon. Pututan tayo, panangab tayo. In Diyos pa kaya. Anyapin na maswelo tamo ang pong maligaya, itamong tutuki kaglutan ng Kristo. Kaya tapong bane-bane tunggal dita kakagawa tala rin kaya katang katungkulan. Kaya tamo po mamalagwa. Tunggal ditak, makayari tamo ka rin kaya katangobra. Luwin niyo po rin kaya katamong pengari, amig simula kaya katang kasalpantayanan, kanitang minunangado, magkwento kong ditak. Diyan po niya nga magumpisayin kaya katamong sentro kaya niya pa kanita. Kaya lapang kaya kaming bale, waran niya kaya katamong pengari. Hanggang sabi ko pin kaya tang dinala na porsyento, ang yang itamong 70% ya mga kuwata mo itamong anak da maswelo tam. King karelang pamanupat king karelang tungkulan.
Anyapin po sasabihan ko kay kayong kapatid ko muna naking kanakong sarili. Hanggang atilurin kaya katamong pengaring magsimula king kaya katang kasalpantayanan. Pagi tamo karelay nga gyutayang pagmalasakita ng pumpakamalan ning karelang kasalpantayanan at elakaran. Bayo de mo man lakuan ning yatong iti. Anyapin po palakpakan tala rin kaya katamong pengaring king karelang pamagmalasakit. Hanggang yan yung oras iti kaya biatala pa mo rin. Katadwan tamo kin Diyos ding mapilang pang pengari tamong makatagan. Dinano pang piyersan pong sikanan pakabano pabye. Ang atil ng kapanandaman. Sana king kaya katamong daratang nga pamipasalamat 50 years anniversary ng kaya katamong Sibul Tagumpian nimbiye. Sana anak ang pong matua alaya pa sa kukunan bang kanita yung kaligayan na kantandayan pasibayo. Dakal pong salamat kaya kayo man. Yung pong ating kabataan, mayroon po sila yatang pagbibigay award po sa mga munting kabataan. Una po ay pinapaabot ko po ang isang magandang umaga sa ating isang Diyos, sa inyo pong aming mga magulang, mga kabataan at sa mga munting kabataan. Lumipas na naman po ang isang buwan at ngayon po ay magkakaroon na naman po tayo ng awarding para po sa mga nagsumikap sa mga munting kabataan. At kung mapapansin po natin kung bakit po pa iba-iba ang mga na-award dito sa harap. Dahil po kung minsan ay lumiliban po sa Sunday school ang mga bata, malaki pong kawalan sa bata na lumiban ng isang araw sa loob ng isang buwan. Dahil matatanggal po siya ng 2 puntos para sa attendance, 5 puntos para sa activity, 5 puntos para sa mga ibang mga kategorya kung paano po nila kino-compute ang grading, ang mga grado ng mga munting kabataan. Dahil kami po dito, meron po kaming grading system para sa mga munting kabataan. Hindi lang po basta-basta na dahil gusto namin ito, siya lang po yung laging na-award. Hindi po, meron po kaming basihan para po maging patas po ang pag-award namin sa mga munting kabataan. At ngayon po, malugod ko pong pinapakilala sa inyo ang mga nagsumikap or nagkaroon ng top 1 sa mga munting kabataan. Union Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, New General Center, Kutkut 2, Capas, Tarlac. Sibul Tagumpay Bie, present this certificate of recognition for being the top 1 for the month of August 28, age 11 to 13 and age 10 and below in Munting Kabataan Sunday Schooling Program of Centro Sibul Tagumpay Bie, headed by the local Youth Education Committee. Given this 9th day of month of September in the year of our Lord 2018 at Centro Sibul Tagumpay Bie under PPC 5 Region 7A Bicol, Mabalacat City, Pampanga. Sign Hermano Patrick D. Kiambao, Hermana Tricia M. Gonzalez, Local Youth Education Committee. Sign Hermano Cornelio Q. Yumul, sign Hermano Janbes G. Season. Para po sa age 11 to 13, Jonas Michael Makapagal. At para naman po sa mga age 10 and below, 2 po sila. Yung una po si Princess Yumul. Wala po yata siya dahil nagkasakit po yata. At yung pangalawa po si Dustin Lee David.
Yun lamang po at maraming salamat. Maraming salamat po dun po sa ating mga kabataan. Ayun po ang kanilang mga aktibidades po sa ating lunduyan. Ay binabati ko po kayo at pinapasalamatan po sa inyong mga activities na ginagawa po sa ating sentro na ukol po sa mga munting kabataan. Nakita ho natin yung ating mga munting kabataan ay napakarami po. Ito po ang first step po ng ating mga anak na sila po ay makakarinig o matutunan po nila kung ano po yung ating mga sinimulan sa ating pananampalataya. Nasa na po sila rin ay magiging masipag sa darating pang panahon, ay magiging aktibo po silang kabataan. At pagdating po ng tamang panahon, sila rin po ay magkaroon ng mga sariling pamilya. Ganon din po sana yung kanilang magagawa sa kanilang mga anak. At sana po yung pag-aaral ho natin dito ay lagi pong nasa ating mga puso at kaisipan. Ituro din po natin yung ating mga anak dahil po sa umpisa pa lamang, turuhan po natin kung ano po ang kanilang lalakarin. Dahil nasusulat din po sa Santong Ebanghelyo, sabi po, abang anak ya pa mo, ingkaya kang anak, antiya mo pong labong, akya kang mumoldi. Ne po? Inganak po, abang anak ya, turuanan tayo po, ketang mayap, amalyaring gawa na, kingi kasulong na kingaldo bukas. Uli pong nangyang mitanam, kinganak, kingantikaniting bage, alata pong maging problema. Iya po ing panabili na ning kakatamong banal ay Espiritu na binaba po kakatamong yan ning aldong IT. Tuturo dala ring paralan. Uli pong yan ning panahon tamo sabi na ding kabataan nilang pag-asa at inya naman pong baligtad merin po ita at inya naman pong dita kay epekto. Ne po. Nung minsan, nakakita mo po kayang TV. Then kaya mo pong kabataan, nung minsan nila pong magagamit kitang miyayaliwang kaguluan. Mapalad tamo po, itamo pong magaral king antimo areting kasalpantayanan na abang anak la rin kaya katamong anak. Tuturutan nala po nung nanoying mayap ng gawan na sana po datang mo rin ng panahon metong mun po kareni karening kaya katamong pagingatan na yanak nakalupa ng liguranan ng kaya katamong Ginoo itamongan po kaluguranan katamo ing Diyos liguranongan po ring sablang tao oreng lelangana ketiking yato king masala makanyan mo naman po itamong pengaring mipanilas kaya